Sanggulaw la niya ng kanam susun, nang garanti na kungkiran o di na pag-ako na kungkiran sa surga. Siya nang sangkutwa katero Rasul sallallahu alaihi wasallam, idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul jannah. Emanan yan na akwa ni orakan, so nung susun ko mga ginawa niyo, ka ako na kanra naman po sa surga. Masya Allah. Emanan yan na nung susunang kaya piya mga nirakatan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, masisipin ko mga ginawa tanong ko tanong susun. Nga punggulaw laan tanong, na insya Allah na siniguraduan tanong Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mapambagyan tanong sa surga.